Boom. B-boy. How are you? I'm good. Nakatulog na ako. Tulog. Ay! Bakit ilan mo pwesto?
Yung comment section ko. What are you thinking about there? English na, hindi ko na maintindihan. Happy birthday to your daddy, Cristel Boom, B-Boy TV. Thank you, Sister B-Boy. Crystal Ann Bakaran said hi. Merry Grace shout out. Mega love shout out. Glory Creation. Team Boom. Glory. Boom. 12 viewers at 4 thumbs up. Thank you so much po. Hindi naman ah. Dito sa akin. English. Yan, nasa main account mo. Dito, hindi naman. Umayos ka dyan, Mar. Na-translate na ni Google ah. Para daw maintindihan ko. Doon ka. English ba? English English po na ako meeting. ngayon. Huwag ka, Gio. Ah, nakaharang ka oh. Saan ba? Nag-live siya. Tao pala sa kabita. Yung bitaw ko di hata. Yung charger mo, tanggalin mo pag hindi mo ginagamit. Kamay, mga tayo, mag-iwan. Gabong. Ano mo, may kera. Patalunin kita. Ano yun, ano dyan? Easy boy. High 5 viewers allowed. You are full now ah. What ganun? English speaking naman to. Ha? Guys, kain. Bigyan na. Tangto man. That's good for your English para ma-practice. Nga. Nya, Eroy. Nga, eroy. English pa. Birthday dyan ni Rian Rontot, no? I mean, Hindi mo bukas, nak. ang baka plus ko, nagpisok. Hindi. Nak. Birthday dyan ni Rian. Anong wish mo bukas, nak? Nak. Huwag yan. Kanina. Lumuwas ako kagabi, lumuwas. Hirap. Kanina wala akong tulog. Sakit ang ulo kanina. Diyan ka lang ah. Doon! Ito ka cookies. Mayos ka na. Okay ka na doon! Kaya pala automatic translator. English po. Inopen mo ata eh. Naka-open pala. Ang sabi, buhok mo kulay gano'n. Kumaya sila ino. Ano sa buhok mo? Nag-like. Magkuhan na, magkuhan. Ganun pala yun. Umupo ka nga doon. May kulay-kulay pa sa ulo. The Mike Nelson channel, hello. Ay, kala. Ang gugon-gon. Mas like mo. How are you, my friend? Sir Mike. Okay lang. Thank you so much, Sir Mike, for visiting. Ay, Sangay Grace, shout out.
na ABC people na Pwede ba pa-support vlog ko? Baba kong link ko. Okay. Mike, thank you so much, Mike. Thank you for visiting. I give you moderator. Yan, mura nagkuhan. Jumbo. sino magbebeso doon sa tinapayan? Singkay. Si Mama. Ito, si Kawas. Hindi magpipisto dun si Chingkay. Sino? Ako magpisto dun. Sa akin, pisto to pisto ako. Agahan mo, pero di ka agawan. Bantay ka sa amin. Mga buwaya. Ating man ko dito. Aray ko na Bike mo yan at Mike dyan. Hindi nga tatakbo. Patay na. Patay na. Pwede kami. Ha? Pwede ka. Di ba rin suhin na? Tuwa to. Naman lagi kamama ko yan na. Magic. Kaya yan suling na. Tanggal na ng ulibag. Kita udag na na o. Magpapala na yung ano ko, Mike. Pangalan mo dito. Tingnan yung story mo. Di oy kay pag ingan na nimo guys. Hindi man ako gano'n nag-i-email, Mar. Dito lang. Mamigad po ka. Matulog ka niya. Isa joke ma, Domingo. Hindi ko matulog sa labas. Umabi ka yung kay ate, ano mo. Ikaw doon. Yung gusto mo patulog. Alis ko dyan, ate Megam, ako rito. Ano, pwede rin. Asa si Mike mo? Nagkitang kodra. Hoy, ba't nasa iyo na yan? Ha? Umatay? Ano, Mar? Lupit. Eh, mo, Gam. Gam. Ano namatay man? Nagka? Nasige nga to. Ano ko na yung kuhaan ko. Ano ba yun? Ano masawa? Lambaw ka na binay mo nga na ihapyang. Hindi na na-instant mo ito. Hindi na lang may trip kay kailan nakatuig. Hoy, 13 viewers, thank you. Yan naman. Piyang, hindi ko na. Piyang? Yan naman ang tambok may. Hindi, uy. Di mo na lang sa una. Na? Hindi, ito ko. Hindi. Walang pala. Piyang, Hi, Glory, thank you. Nag-live pa daw kanina pala si Erap, di ko napansin. Naingon man. Ay, shout out sa 15 viewers natin dyan. Ba, marami ah. Ipahilot na nagdun sa tanggas. Wala mo naman ipahilot. Kaya Christmas Kuya, tree, may ilaw. Yes. Christmas night. Dali na sa bagay. Daming pagkain ah. Tapos dito, Dito na kasi siya. Ano mo ka nang nasa dito? yan, dami ha. Tapos piperito Dito na ko dito sa tulong ko mga kamay-kamay. na One. bangon, sarap. Tapos ito, masarap yan. Pero yung Ay, Ray Libre, shout out. Sarap. Ay, Project, shout out. Ang dami ng isda. Sarap yan. Ayun, sarap. Ako rin. Hindi mo maliligo. Man, ako anuhan mo ko, man. Ah, bolo ko dun. Ang galibag. Ah, Marlo, ikaw na pala. Wakag yung kutsilyo. Dali na. Hindi nga yan Rio. ang utos si Marmal kay nanay. Sige, wag siya sumunod. Wala naman siya makukuha sa akin. Saan kayo pala-like pala sa premiere ko? Sige, Glory. Ito na. Puntahan ko na. Ito na ako. Ang ganda Wala ka, sa Mike. kipiha sa baba. Dali Ang ganda na ka. ako. Sakit nga rin ang. Oh, ito. Jig. Ang biyan niya tayo. Ano? Bulto na lang. Sa gitna.
Maya pa. Naka-portrait, Mark. Oo, naka-portrait ako, libre. Hindi ako nag, nag-landscape. Kanang gani eh. Hindi ko na landscape kasi para may views ba. Diretso mo. Naghabol tayo ng views. Kasi kung man mag Hi, Project. Thank you. ipo na si mga kamot sa mga. May birthday ng papa ko ngayon. Kaya naman pala ang dami mong ulam eh. Kaya pala ang dami mong ulam. Birthday pala ni papa mo. Happy birthday sa papa mo, ano? Cristel Ann Bacioran. Team Boom. Asa ang bro sa pumat yan? Project, thank you ha. Yung sa pumat yan. Oy, oy! Shout out! Di, katong media ba? Katong baon. Pagpasensyaan nyo na guys kung hindi ako nakapasok sa mga live niyo kanina. Lalo na kay isang kay B-Boy. Busy ako kanina. Grabe yung antok ko kanina. Wala pa kanina sila pa eh. Kaya mabuti dumating. Nakatulog ako ng ilang oras yun. 1, 2, 3, 4, 5. 4 hours din. Hindi ko nga sana sagutin yung tawag mo eh. Para mag-visit ka. Ikaw di video shoot ka naman. Di niya tawagan na ito matot. Boy, shout out boom. Hi, mag-love shout out Project 89 from Loy. Tama na. Ganit ka siya. Go, go. Ako, vulgar. Paamo yan. Labog. Diyos. Sa lubot. Ayan na. Ay, buta yung magpipit ka sa Yo. Na, naglalabod. Dinalabod ka na. kilala mo. Thank you. Ano pa daw? Diyos na ito. Ganun talaga. Nabababa. Madam B-Boy, boom, from Project. B-Boy, sabi ni Loy. Bam. Bombastic B-Boy. Ano naman yan ito? Ayusin mo na yan. Oh, punag-punag. Naiintindihan kita, wag ka mag-alala. Thank you. Marlo pala oh. Hindi yan. Oh, kita mo ka, Mark. Paano ko pag-Christian nito? Ganto kita groovy. Ang gamit mo. So, Malupit ang galaw. Ayusin mo na yan ah. Galawang malupit. ay Marlo boom. Boom, boom. Sabi ni B-Boy. Ole. Oh, manit ulit. Hindi niya alam yun. Boom ka. Bum. Ba't may hawak kang ano? Okay. Bilisan mo na. Sige na akong linis ito. Tapos, yan ka pa. Bilis na matulog na. Nag-live. Mamaya nga. Maga pa. Waga ba? Ano sa'yo, Mina? Di pa ako inaantok. Tulog. Tulog pa. Ano hindi ka natulog? Pwede ang tapin. Dito ka nga. Doon ka nga sa upuan mo. Sa Aray mo. upuan mo. Oh. Hindi na pina-explore yung Mark. Ay, 7 viewers, shout out. Mark, nung ginurog ka. Wala nang computer kalaban. Ito, Ano ba nina mo doy? Apple. Apple. Tapos anong kay ano? Nagpasabay ako ng ano? Orange. So ano? Apple. Panumpok, dalawang magtutumpok po ka. Si Marmar, dalandam doon sa kanya. Lalabas na rin. Lalabas daw niya doon sa... Tama lang yun doon sa piston eh. Nanay ay panumpok. Oo, bog.
gusto. Kulay itim siya, no? Oh, 15, no? Kapayatin si Marlo dyan. Sabi ni Kuya Biboy mo. Ano, ka na magbasa? Tawa-tawa lang. Ha? Ha? Tawa lang. Tinatanong ko kung marunong ka na magbasa, tawa-tawa lang. Stop Mark lang. Nang grade ka na ba? Bilisan mo na yung cookies mo, bilisan mo na. Dito ka, Mara. dito ka. Dito ka. Ay, ayaw kitang bigyan Kinder? ng cookies eh. Kinder ka na? Garder. Buti may tumanggap pa sa yung kinder. Ay po. Maglinis ka na ng paa mo doon! Ay, Ano na yung madali. paa na yan? Kanya hanap buhay. Buhay ka. Tapos apak-apak ka dito sa ano ko. Ay, gang. Umalis ka na dyan, lalagyan ko na ng Ako. bigyan yan. Ugan diwa. Kung mananalo sa akin, Marlo. Nga, kaya. Huwag mong pangarapin. Sa yabang ko na to, mananalo ka. Hindi ka man grabe. Lawag lang, pero hindi mananalo. Ang computer ko. Lapay. Gagot, sakit. Tigil ka ulit. Ako na sa computer eh. Abulin ko pa nga eh. Ang bole. Ano? Ba't ka Basta? ito dyan? Hindi ka na ng water. Computer lang, nag-flicker ka na. Wow. Get ka ng Ay, water check doon. out. Ano mag-comment? Get ka ng water mo doon. Dali na. Flicker dyan yan. Ang laro. Ay. Bumaba ka na doon. Maglalagay na ako ng bedsheet. Ang bilis. Ito, ano ta? Ay, blango mo. Ay, blango mo. Ano? Ha? Ano? Ay, try mo ba? Ayun nga, lalagyan ko. Oh. Eh, Isang lumayas oras ka lang na ang doon. mag-live, Hindi ka guys. aapak dyan. Oh. Nasaan cellphone mo? Asan na yung stereo mo? Hindi mo dyan magmambiwan. Neman. Bakit ka na doon? Matulog ka na. Pag mamaya sinilis kita doon, hindi ka papatayan kita ng wifi. Ang mag-alarm ako. Bukas ito. Alam pa ko, di naman ka bumaka. Mag-alarm ko sa siya. Ando dalaw na. Kaya, SG. Tulog ka na doon. Email ka lang pag ano. Pinakita mo na naman yan. Hindi mo saruduhin yan na maayos. Hindi kita dyan makuha. Man, matubig lang naginom. Eh, tubig lagi. Hindi nga anak. Kita mo. Tama, Mar. Pakita kita ng flicker na ano. Flicker na sabay takbo. Ano ba yung camera na yan, doy? Oh, takbo na. Takbo sa computer. Takbo. Wanit bilit. Dali mo yun na Bago electric patay fan. ako. Computer. Ay, 12 viewers. Yan ko. Computer lang. Binugbog ang computer. Ang computer. Naglaro din yung computer. Yung computer naglaro. Yung mama, hindi na yan lang yung panis dito. Hindi pa natapon ng masira. Labas na ako, Mark. Christmas party dito sa barangay. Sige lang, ano, B-boy. Nagano lang ako. Pagkat, Update lang. talo yung mail mo, no? May naangkor eh.
Ba't yan ang gagamitin mo? Magic. Pa. Pa. Ano alam ko? Ellie, 8 hello. p.m. Bukas live ka sa ayaw ka. 8 p.m. Totoy Bibo bukas. Ayaw, Biboy TV. p.m. Hop, hop. Gabi 8 p.m. Buntag. Ay, late. Shout out. Inumin mo na yan, ibalik mo na yan doon. Mukha ko yung Michael, nari ka dyan. Ano sabi sa'yo, bumalik ka dyan? Ano ba yun? Laro ka doon. Pinig ko. Sangkay, thank you, Sangkay. Ginong kristal yan. Narabumba siya ako. Bakit ka na doon mag Saka na kaya maganyan-ganyan pag ano? 25. 25 naman, 25. Tapos full meal to. Oh, wala naman ano yan. Ha? Patay sa pagbitin naman. Huwag mo ko yapin. Dala ka na mo, Tog. Sabi yan. Dala? Dala ko, Tog. Saan ba? Ingay ka? Ano, Tog? Wala kang huli. Yan ang Huling. tutulog si kuya mo eh. Subos. Kamay ka na sa baba. Hindi ko matulog. Bakit ba? Kunin mo yung unang doon na ano, yung foam ano naman. So, Hindi ka na matulog sa baba. Huwag ka na dyan kaya sa ka taas. namin kung panakot kami. Kunin mo yung unang doon na ano, yung foam ang laman. Lapitin. Ayaw, ako bakala. Tired. Harry. Yee! Gamay ka, ako sa computer yan. Madipik pa. Malakas, may nakla. Sorry. Kabia TV shout out. Hello. Son John Ray. Kisan. Okay. Email. Sagani. One of my... Ay. Sino ito alam? May paliksan sa mayor nila. Ang kapitan na. Ba't basag na tumarlaw? May basag. Hindi, tumubog. Oo, di basag. May buwak. Those... Right away. Ito wala sumulaw na. Susundin ba ni Japper yung si ano? Unanimous. Sila ang susundo kay yung dalawa.
Tapos si ano naman yung susundo sa isa. Nakamotor sila? Susukyo. Naiya, motor. Iyak yung gando. Tapos ano? Ngayon, No, Sa pass. doon. ito eh. Harry. Siguran. One time, mata-mata. Anong oras kayo lalabas guys? Baby. Law na. Ano ko? Harry. Ako pala sa akin. Diba? Tama lang yan oh. 1, 1:30, 2. Kaya alas 2 gising ka naman. Variety. Ay, oh! Oh, di na dito. Bunga naman ho. Ibang ka na. What line is that? Harry. Harry, Harry, Harry. Harry, Harry. Harry, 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 Harry. Harry, Harry, Harry. Harry, Harry. One more. Ay, kaki. Yes, sir, yes, sir. Ito eh. Jabutang na sa pating tumawa. Dari pating ita. Marok. Buso mo na to. Ayoko na. Alis tayo na yan. Yan pa na. Ala. So ano lang to? Nasaan siya ka na? Ay, Batang Samar. Merry Pasko tol, Mark. Like dan mo pa nga gabi. Mo pa gyapon na imo. Madam Binoy, boom.
Ayaw mo kumain ako. 1 hour lang ako guys mag-live. Batang Samar, maraming salamat ah. Jobin, shout out. Colorin. Hello, hello host. Shout out sa Jobin. Check ko nga yung channel. I said hi. Ow. Grab Mix Vlogs pala to. Dan subscribe, thumbs up down. Thank you so much my friend. I give you a moderator. Dan subscribe, thumbs up down. Thank you so much my friend. Yeah, may moderator ka na. Inday, shout out. Hello host like Dan. Thank you so much Inday. Five viewers, thank you po. Pati kami maghihintay sa inyo kung kailan kayo matapos.
Guys, mag-end na ako. Maraming salamat po sa lahat na pumunta. Bye-bye. End na tayo. Antok na mi. Inday, thank you Ate Inday. Thank you so much.